Grabe. Yung amoy, grabe. Sarap. Sana all. Good morning mga parts ngayon. Pesta ng Barangay Bunga. Yung lulutuin natin ngayon. Ito. Tinae. Ito yung daluyan ng tai. Tapos may mga tai pa ho. Hindi pa mo nalinisan na maayos. Tapos ito. Gagawin natin sa kuha na. Gagawin natin itong humba ng Pinoy flavor. Ito yung paghiwa niya na. Yung style. Tapos hugasan natin para malinis bago lutuin. Tanggal yung mga tinga-tinga. Tapos gisa lang. Tapos gigisahin lang. Tapos paluto natin to sa cook. Pwede naman ako magluto para masarap. Okay. Tapos guys, ito na naman isusunod natin, no? Pang adobo na manamis-tamis. Yan. Tingnan naman natin kung may dumi. Kasi minsan may nakakapit na kan ba? Yung mga ito, yung kahoy pag sinap mo. Dumidikit sa karne kaya silip-silipin natin minsan. Tapos pagkatapos nito hugasan. Hugasan natin. Ito. Tapos chop natin ito. Tamang laki lang para pag kumuha, pag kumain, isa wala na balikan. Para busog na agad. Tapos lilinisan. Okay? Tapos kita-kita na mamaya pag naluto na to.
buhay probinsya, ganito lang oh. Pero maganda yung environment. Ay, walang stress. Opo. Yung bahay ni Don Ramon. Ito na magagawin ko. Sa mainom. Bro, dako sa libig. Ikaw ni, pa nagmotor mo ka. Dako sa libig akong videoan. Oh, Kasi lulutuin natin na. Yan, ganito lang yung setup na sa probinsya. Kahoy, ganyan. Pwede na. Tapos lulutuin na natin yung lamang loob. Pero yung gasa na to. Gisa lang siya. May luya, ahos, tapos mantika. Ngayon, gawin natin, palakasin natin yung apoy para mas mabilis tayong makakain. After 10 minutes, yan, babalikan natin yan after 10 minutes. Mga parts, oh, luto na. Ito na yung lamang loob. Mamaya na yung papakita ko sa inyo yung humba. Okay? Yung adobo. Mga parang humba. Ano? Yan. Ang mantika. Grabe yung... Yung amoy, grabe yung... Sarap. Kanin na lang yung kulang. Kain na na.